Lakas ng ulan mga kamigos, luto tayo ng MMK. Mantika, bawang, sibuyas, at syempre, kamatis mga kamigos. Okay, takpan muna natin. Ayan, pwede na. Lagyan natin ng chicken cubes, tsaka fish sauce. Pwede ring salt mga kamigos. It's your choice. Ayan. Ilunod na natin yung munggo. Lagyan natin ng kalabasa. Ayan, haluin natin ng konti mga kamigos. Takpan. Pagkakulo mga kamigos. Ayan. Chicharon. Ayan. Yahoo! Sarap. Of course, huwag kalimutan ng special. Malunggay. Of course, MMK yan. Malunggay, munggo, kalabasa.